Maya Pabak, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at narito na ang ilang lokal na top stories ngayon 2025. Serye ng pagpatay at death threats sa mga lokal na opisyal sa Pampanga, tinalakay sa Kamara. Pagsusulong ng turismo, food industry, layon sana ng Culinary Capital Bill ayon sa historian. Simonians, mga motorista nanawagan na paspasan ng rehab work sa Tulaok. Peke man o hindi, bomb threats dapat seryosohin ayon sa DepEd at PNP. Tinalakay sa Kamara ang serye ng pagpatay at death threats sa mga lokal na opisyal sa Pampanga. Naritong report. Gumulong na ang ikalawang House Squad Committee ukol sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa ikatlong distrito ng Pampanga ngayong Lunes, January 20. Kasabay nito na pag-usapan din ang natatanggap na death threat ng ilang mga kapitan sa lalawigan. Kasama na rito ang paglalahad din ng Kapitan Amado Santos ng San Agustin, Captain Laverne Gopez ng Barangay Bulaon, at Dolores Barangay Captain Alan Pecho mula sa Siyudad San Fernando. Sa naturang hearing, ibinahagi rin ng kapitan sa Mabalacat City na si Dabdab Barangay Captain Glenn Chonco na nakatanggap na rin siya ng death threat. Ayon kay Representative Dan Fernandez, chair ng Committee on Public Safety and Order, mayroong pattern na lumilitaw na gustong guluhin ang mga barangay captain. Initially, nakita natin yung threat na ginagawa nila. And hindi pa pwede ito ano na lang na ma-unpunish sila, di ba? Na kailangan po talagang we have to be serious with this. Kasi ano to threat to di ba? I think coercion din, harassment, di ba? Form of harassment, especially ngayon na malapit na rin po ang election. So most likely baka merong konting political motive. Kaugnay nito, nanawagan si Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. sa kanyang mga nasasakupan na wala na sana mangyaring insidente ng karahasan, lalo na ngayong papalapit na ang halalan. I hope and pray na walang mangyayari. Yan lang po ang inihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga. At sana po, kamukha po nung sinasabi ko, huwag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Pajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. Samantala, sinabi naman ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang direktor ng Police Regional Office 3, na hindi ito maaaring ipagkulang bahala dahil involved dito ang seguridad at kaligtasan ng mga lokal na opisyal sa Pampanga. Pakiusap ko lamang po sir kapag may nare-receive po kayo ng mga itong klaseng pananakot either through text, through social media ay ipaalam niyo po kaagad sa amin, and I'm giving you my personal word po na aaksyonan po namin ito because hindi nga po natin alam kung ito lang ba ay extortion, baka this may lead to a more serious problem kung ipagwawalang bahala po natin, at wag po kayong magbigay ng anumang amount because this will encourage those people behind these threats po na ang objective lamang po ay extortion po. Liana Canilaw, SEAL TV 36 News. Hindi raw yabang ang dahilan sa likod ng pagsusulong ng panukalang magdedeklara sana sa Pampanga bilang culinary capital ng Pilipinas. Bagkus, layan daw sana itong isulong ang local tourism industry at food services sa Pampanga. Narito ang eksklusibong report. Maraming umuno na nasaktan sa pagvito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang magdedeklara sana sa Pampanga bilang culinary capital of the Philippines. Ayon yan kay Robby Tantingco, Executive Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HAU-CKS at Kapampangan Historian, na kabilang sa mga nagsikap upang maipasa ang panukala.
Hindi raw nila inakala na ibabasura ito ng Pangulo, lalo pat aprobado na ito sa Kongreso at Senado. Maraming nasaktan kasi unang-una hindi namin akalain na i-veto. Pumasa na sa House of Representatives. Alam namin kapag pumasa ka sa House of Representatives, ibig sabihin lahat ng representante ng iba't ibang probinsya at rehiyon ay aprobado. No? Yung mga representante ng Visayas, representante ng Luzon at Mindanao, nandun sila. They voted for it. So pasado. Tapos dinala sa Senado, pasado rin, unanimous. So sinong mag-o-object? Wala. Plus it was already universally accepted. Not just in the Philippines, but also abroad. And then pagdating sa isang tao, yung pinakahuli, biglang veto. Giit pa niya, hindi yabang ang dahilan sa likod ng pagsusulong ng panukala. He could have just ignored it. In which case, kapag inignore niya, after 30 days, automatic siyang magiging batas. But why did he really go out of his way and say no to it? In repudiation of all the effort of the House of Representatives, all the lawmakers in the Philippines, he said no. We were just making the whole thing official. And the reason for that is not really yabang. Hindi kami nagyayabang. Nandyan na yan eh. Hindi naman kami ang nagsabing kami ang culinary capital. Everybody was saying it, non-Kapampangans included. Layon daw sana nito na isulang ang local tourism industry ng lalawigan, gayon din ang pag-usig sa mga LGU na pagandahin ang food service at incentives sa mga palengke at karinderya. To help the local tourism industry. Wala tayong white beaches dito. Wala tayong rice terraces. We have our cuisine. Yun lang ang laban natin sa competitive tourism market. Gayon pa man binanggit ni Tatingko na isang tao lang naman ang nag-no sa panukala at maraming naniniwalang ang Pampanga talaga ang culinary capital ng bansa. Cuisines are equal, but Kapampangan cuisine is unique and really, really good na pwedeng gamitin para mag-attract ng tourists at para pagandahin pa ang livelihood ng ating kababayan dito sa Pampanga. Matatandang ipinaliwanag ng Pangulo ang kanyang desisyon na hindi aprobahan ng Senate Bill No. 2797 o House Bill No. 10634. Sa kanyang veto message, nakasaad na kulang sa historical basis at pag-aaral ang panukala. Dagdag pa rito, maaari itong makasakit ng damdamin ng ibang rehiyon na kilala rin sa kanilang culinary heritage. Kasama si GM De Jesus, Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kalbaryo umano para sa mga residente at mga motorista ang ginawang pagsasara sa Tolaok Bridge sa San Simon, Pampanga para bigyan daan ang retrofitting nito. Tanong ng marami sa kanila, bakit tila usad pagong ang pagsasaayos sa tulay ng nagdurugtong sa kanilang komunidad at iba pang mga bayan? Narito ang report. Sarado na sa lahat ng uri ng behikulo ang Tolaok Bridge, isang mahalagang istruktura na nag-uugnay sa bayan ng San Simon, Pampanga, sa MacArthur Highway at iba pang lugar sa Pampanga. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa mismong construction site nitong May 27, 2025, aming nakita na sing-init ng panahon ang panawagan ng mga residente na paspasan ng proyekto. Reklamo ng mga taga rito ang mahabang lakaran dahil sa isinarang kalsada. Lalo na ang mga estudyante kapag kapasukan, umiikot pa ang ruta papunta sa eskwela. Maging ang mga tindero at tindera, tumatamlay na raw ang kita. Mahirap po kasi kailangan pa pong umikot tapos minsan nauubusan po sa oras sa pagpasok. So, mayroon bang time na nalilate ka sa school? Opo, kasi po umiikot pa po eh. Minsan na po naglalakad. Sana po magawa na po since matagal-tagal na rin po nasara para hindi na po masyadong nahirapan. May business po kayo na karinderya. Kamusta po ngayon ang kita nyo dito? Medyo bumaba. Dati talagang malakas nung sarado, nung bukas pa yung kalsada. Ang mga nagtatrabaho po dyan, maangal din sila dahil mga maraming sagabal. Nakita niyo po kahit kunan niyo pong video, nakita niyo yung mga wire, lahat. Ayon kay Art Punsalan, hepe ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office o PGNRO at residente ng bayan ng San Simon, matagal na nilang suliranin ang tila usad pagong na construction work sa tulay. Una, napakalaking bagay yun, no? Hindi lamang sa Simon yan,
kundi yung negosyo pumapasok ng San Simon. At saka yung mga nagkatrabaho sa pribado at sa gobyerno. Kasi umiikot pa sila doon sa Santa Monica, napakalayo nun. Tapos parating na ang tagulan, no? Kaya kung hindi magagawa ng paraan ito, it will be a big problem for the people of San Simon. Matagal na yung pagka-delay nung tuloy natin, kasama ang poll, no? So I do hope that the public works at saka ang NLEX ay matugunan kagad itong nakaambalang problema dito sa bayan. Sa size po, unang-una, ano ba yung mga obstruction doon? Bakit hindi po kagad na implement yung retrofitting ng nasabing tulay? Kaya nga po kami, sa ngalan po ng bayan ng San Simon, kung nakatira roon, kami po ay nakikiusap. Sana po ay mapadali, no? Upang maayos o ma-retrofit ito na pagkinatulay dito sa bayan ng San Simon. Batay sa project details na nakapaskil sa karatula sa site, June 17, 2024 pa nang simulan ang proyekto at target na matapos ito sa January 15 ng susunod na taon. Mahigit 100 milyong piso naman ang pondong inilaan sa Tulaok Bridge Retrofitting Project. Matatanda ang taong 2023 nang naging ugat ng mahabang pila ng mga sasakyan ang NLEX Tulaok portion, ang baha sa San Simon area na dulot ng serye ng malakas na pag-ulan. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, kailangang maitaas ang tulay para magbigay ng sapat na vertical clearance upang ma-elevate din ang kalsada sa ilalim nito. Sinisigap pa ng CLTV 36 News na makuha ang opisyal na pahayag ng DPWH. Sa text message ni DPWH Region 3 Director Rosoler Tolentino, kanilang ipagkakaloob ang project profile upang maunawaan ng publiko ang timeline ng konstruksyon. Sa ngayon, tiis muna ang mga taga San Simon, ngunit inaasahan ng publiko na mas malinaw na paliwanag mula sa DPWH na nakatakdang pulong sa Biyernes, May 30. Paulo G. Santos, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa CLTV 36 Top Story Special. Nagbabalik ang CLTV 36 Top Story Special. Malaking bagay raw para sa kapakanan ng maraming Angeleño ang unang executive order ni Mayor John Lazatin na suspindihin ang tinatawag na environmental fee. Ngunit ano nga ba ang environmental fee na isang national law na nagsisilbing compliance sa mga lokal na pamahalaan sa ilalim ng Clear or Clean Water Act? Na itong report ni Paulo G. Santos. Sa entablado ng kampanya, ibinida ng mga kritiko ng dating administrasyon ni Mayor Carmelo Pogi Lazatin ang issue ng environmental fee, isang ordinansang nagpapatupad ng mandatory charge sa bawat kontador ng tubig, residential man o commercial, base sa konsumo. Sa gitna ng mainit na halalan, umalingaw-ngaw ang panawagan na i-revisit o amyendahan ang ordinansa. Bagamat kaalyado ni Kong John Lazatin ang kanyang kapatid, sinabi na noon ni Mayor John na bukas siya sa muling pag-aaral nito at hindi nga siya nagpatumpik-tumpik pa. Sa kanyang kauna-unahang araw sa City Hall noong July 1, 2025, agad na nilagdaan ni Mayor John ang executive order na nagsususpinde sa implementasyon ng nasabing bayarin. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pagkupo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope ang sanggunian natin, you're one with me. Para sa Kapampangan business leader na si Rene Romero, malaking ginhawa ito, lalo na sa hanay ng mga negosyante. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon kasi
kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante, they have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit, no? Yung iba natataasan doon sa fee. Anya, dapat masiguro ang transparency, lalo na sa mga kumpanyang kasali sa dislogging o siphoning operation sa lungsod. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, ano? Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina eh. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Vice Mayor Amos Rivera, sinabi nitong seryoso si Mayor John na malawakang konsultasyon kaugnay ng ordinansa. Through series of consultations and hearing and committee hearings po, no. Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin. Alinsunod sa Republic Act 9275 o ang Philippine Clean Water Act of 2004, inaatasan ng mga lokal na pamahalaan na tiyakin ng maayos na sewage treatment at wastewater management. Ang environmental fee ay isang mekanismo para makalikom ng pondo sa pagpapatayo o pagsustento ng mga pasilidad gaya ng septage treatment plant. Karaniwan itong ipinatutupad sa pamamagitan ng dagdag bayarin sa water bill. Karaniwan ay nasa 2 piso hanggang 5 piso kada cubic meter depende sa ordinansa ng LGU. Dagdag pa ni Vice Mayor Rivera, nais ring suriin kung may kapasidad ang pamahalang lungsod na pangasiwaan mismo ang wastewater management. Compliance po doon sa Clean Water Act. Number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifer, so yung tinatawag po nating groundwaters, no. So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong. Sa panig naman ng mga maliliit na negosyante, partikular na mga may water refilling station sa Angeles City, umaasa silang tuluyan ng aalisin ang singilin. Para sa akin, sir, dapat tanggalin na talaga yung environmental fee, sir. Kasi pag pupunta yung dito, yung Soliman, sir, nagbabayad din kami ng sir, mga service nila. Samantala, kasunod ng pagbaba ng executive order nila sa TIN, tumalima na ang prime water sa Angeles City na may malaking parokyano. Epektibo ngayong Hulyo sa bill ng mga consumer, hindi na masisingil ang environmental fee. Aabot naman raw ng 3 buwan ang tansyang panahon na kailangan ng sangguniang panlunsod ng Angeles upang pag-aralan at tuluyang amyendahan ang naturang ordinansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Nanawagan si Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda sa national government na agarang ipatupad ng komprehensibong rehabilitasyon ng Pampanga River na nagsisilbing pangunahing daluyan ng tubig sa Central Luzon. Ngunit hindi raw ito matutugunan, mananatiling paulit-ulit ang pagbaha sa mabababang porsyon ng Pampanga at Bulacan. Ang buong detalye, ihahatid ni Paulo G. Santos.
Ang Pampanga River na may habang 261 kilometers ay pumapangalawa sa Cagayan River bilang pinakamahabang ilog sa Luzon. Hindi lamang tubig ulan mula Nueva Ecija, Pampanga at Bulacan ang sinasalo ng ilog, kundi pati na ang agos mula sa bulubundukin ng Sierra Madre. Kung makikita mo ngayon yung sa Arayat, ano na island na hindi na siya halos makasampa dahil makapal na, silted na siya talaga. So, yun ang nagiging delikado ngayon. So, kung yan, i-desilt mo, dredge mo, hanggang dun sa bunganga ng Pampanga Bay na nandun ang Masasnol, Macabebe, kasi ano ngayon ang mga critical na yun, San Simon, Apalit, Macabebe, Masantol, San Luis, pati Candaba. So, simple lang talaga ang hinihiling ko. Hindi ako ininyero, pero para sa akin, talagang yun ang solusyon. Isa sa mga binabantayang lugar ang flood control structure sa barangay Candating Bayan ng Arayat. Matatanda ang ilang beses nang bumigay ang bakod na yari sa bakal o sheet pile. Bago pa man ang pananalasa ng habagat, nitong August 2024, gumuho na ito. Dahilan ng matinding pangamba ng mga residenteng nakatira sa gilid ng ilog. Siyempre, kakarap kayo mo rin po sa luling, malapit kayo mo rin po kayo tibag. Anti mo po yung balingin, kadwa ko po kanito. Hello po, Mr. President. Sana po makita niyo po ito, mapanood niyo po itong problema po dito sa barangay namin, ito pong flood control. Sana po maano niyo po yung problema namin, malutas po yung problema namin. Kayo po, inaasahan po namin dito. Sana po mabigyan po ng solusyon ito. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga 1st District Engineering Office, sakop pa ng warranty ng kontraktor ang proyekto, kaya agad itong inayos. Pero sa sunod-sunod na malalakas na pag-ulan, muli itong nakitaan ng pagkasira habang ito'y sumasailalim sa rehabilitasyon. Sa pagpupulong ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, iginiit ni Governor Lilian Anay Pineda na dapat nang isagawa ang malawakang rehabilitasyon ng buong Pampanga River. Mula sa estratehiyang dredging hanggang sa moderno at epektibong flood control system. Malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Macabebe, tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga, billions. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Nasundan ng CLTV 36 News Team ang inspeksyon ng Pampanga Provincial Engineering Office sa ilang bahagi ng ilog sa Arayat. Napag-alaman na ang current o flow ay hindi umaayon sa aktwal na sukat ng riverbank. Nakita ko dahil nga yung sa pool ng Pampanga River, no, masyadong malakas yung current at dito lahat bumabagsak dito sa Barangay Candating. Kaya nga yung mga nakikita namin problema doon, parang nagkaroon ng isang island na kailangan talagang dredging alisin para hindi sumapol lahat dito sa Barangay Candating yung impact ng lakas ng current ng tubig dito sa aming barangay. Mula taong 2011 hanggang 2025, umabot na sa 1.47 trilyon ang pondo ng gobyerno para sa flood control at mitigation. Ngayong taong 2025, pangalawa naman ang DPWH sa may pinakamalaking budget sa bansa. Mahigit 1 trilyong piso ito, kasunod ng sektor ng edukasyon. Ngunit sa kabila ng napakalaking pondo, nananatili ang tanong ng taong bayan, saan ito napupunta? Kaya naman ang buwelta ng Pangulo. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo
nyo nang binulsa nyo lang ang pera. Kaugnay nito, inatasan na ni Presidente Marcos ang DPWH na isumite ang listahan ng lahat ng flood control projects sa bawat rehiyon na sinimulan o natapos sa nakalipas na 3 taon. I-review ito ng mga Regional Project Monitoring Committee upang matukoy ang mga palpak, hindi natapos o hindi talaga naipatupad na proyekto. Binigyang diin rin niya na isa sa publiko ang buong listahan upang mabigyan ng linaw ang publiko at matiyak ang pananagutan sa mga proyekto na may irregularidad. Anya, kailangang may managot sa matinding pinsala at katiwalian. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Habang patuloy ang malaking hamon sa pagbaha, patuloy rin ang panawagan para sa tunay na pangmatagalang solusyon. Matagal na nagiging problema ng mga taga Central Luzon ang taunang mataas na pagbaha. Ngunit ang kanilang hinihiling, long-term solution at gayon na rin ang master plan dito sa mga flood control na ang konsultasyon hanggang sa mga local leader upang hindi mapag-iwanan ang kanilang bayan. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Nabulabog ang katahimikan ng mga paaralan sa Pampanga matapos ang sunod-sunod na banta ng pambobomba mula sa mga anonymous users sa social media. Babala ng kapulisan, huwag umunong gawing biro ang bomb threats dahil ito ay isang krimen. Patuloy rin ang kanilang investigasyon para matukoy ang nasa likod ng insidente. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Nitong Lunes, October 6, nakatanggap ng bomb threat ang 5 universidad at kolehiyo, kabilang ang Pampanga State University sa Bacolod, Mexico Campus, Pampanga College sa Macabebe, Holy Cross College sa Santa Ana, at Our Lady of Fatima University sa City of San Fernando. Kinabukasan, October 7, nakatanggap rin ng kaparehong banta ang University of the Assumption, National University Clark, at Angeles City National Trade School. Sumunod naman itong Miyerkules, October 8, ang City College of Angeles at Pampanga High School. Agad na nagpatupad ng suspension of classes at evacuation ng mga paaralan para sa investigasyon ng Pampanga Provincial Police, katuwang ang Explosive and Ordnance Division o EOD ng Police Regional Office 3. Habang ang mga estudyante nag-aalala sa kanilang kaligtasan at nanawagan na tigilan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. So hindi ko po sure if totoo pa po ba yung sinasabi nila or nakikisabay lang po sila sa trend. Nakaka-worry din po siya sa family kasi po yung meron po mga parents na medyo Tapos nagwo-worry po sila for safety ng mga students kasi po yun nga po, hindi po nila alam if totoo pa po ba yung mga balita na kumakalat. Kasi ang peaceful po dati ng school tapos biglang out of nowhere may bomb threats po. Opo, nangangamba po ako sa kaligtasan ko po dahil po hindi po natin alam kung totoo po yung bomb threat na yun o gawa-gawa lang po. Tigilan na po nila yung pagpapakalat ng maling impormasyon dahil po marami po yung mga naapektuhan dito. Ayon kay Rosalyn Faye Muli, Assistant Schools Division Superintendent ng Department of Education o DepEd Angeles City, bukod sa pangamba, may epekto rin sa pag-aaral ng mga estudyante ang paulit-ulit na kanselasyon ng klase. It will again add up to that learning loss na mayroon na ina-address pa rin natin, no? Kasi ito nga ay magkakaroon ng pagkansela ng klase. So again, mabibinbin kung ano man ang expected na competency na dapat sana itatalakayin ng ating mga guro together with the learners on that day na nagkaroon ng bomb threat nga, makakancel yon. So it will be taken for another day. So again, it will add up to that file of na cancellation of classes. Be it a fake news or what, it really causes disturbance in the entire school populace. Gayunpaman, binigyang diin ni Muli na dapat unahin pa rin ang kaligtasan ng lahat dahil kung hindi ito seseryosohin, maaari itong magdulot ng malaking panganib. Ayon naman kay Arlene James Pagaduan, presidente ng ASERT Central Luzon, hindi lamang sa mga mag-aaral may epekto ang bomb threat dahil maging ang mga guro, apektado rin lalo na't sila ang may mabigat na responsibilidad sa mga estudyante bilang kanilang ikalawang magulang. Dahil dito, kailangan din aniyang turuan at ihanda ang mga guro at magulang kung paano tutugon sa mga ganitong sitwasyon.
kung siya ang makikitaan agad ng pinanghinaan na loob o pagkatakot o pagpapanik, ay maaapektuhan na rin kaagad yung mga mag-aaral. Kaya nga sabi ko kanina, dapat yata mag-provide din ng ating mga authorities sa DepEd at saka sa CHED ng mga training para sa mga ganitong sitwasyon. Hindi naman sa gusto nating meron pa mga susunod, kundi nakahanda tayo sa mga ganitong mga pangyayari para alam natin yung ating. Matapos ang serye ng mga insidente, kalaunay idineklara naman ng mga otoridad na false bomb threats lamang ang mga kumakalat na post. Sa kabila nito, hindi raw dapat isawalang bahala ang mga bomb threat na natatanggap, lalo na't nakasaalang-alang dito ang kaligtasan ng karamihan, ayon kay Police Colonel Eugene Marcelo, Provincial Director ng Pampanga Provincial Police Office. Kasi we will always take that seriously po, no? Dahil hindi po natin alam kung ano yung talagang kapasidad nito. Kaya lahat po ng measures na ginagawa po natin para masiguro na safety yung ating mag-aaral at saka yung mga school authorities as well as yung mga community nandun sa area. Tiniyak ni Marcelo na mas pinaigting na ang seguridad sa mga paaralan habang nagpapatuloy ang investigasyon upang matukoy ang nasa likod ng mga naturang banta. Hinimok din ni Marcelo na ma-educate ang mga guro, school admins, at pati na ang mga magulang sa pagtukoy at pagsusuri sa mga impormasyong dapat tingnan sa bomb threats na kanilang maaaring matanggap. Sa ngayon, patuloy raw ang kanilang investigasyon para matukoy ang suspect sa mga sunod-sunod na banta ng pambobomba sa mga paaralan. Ani Marcelo, hindi titigil ang kapulisan hanggat walang napananagot. Bomb joke, hindi po biro ito. Hindi nakakatawa. Ito po isang krimen. Pag ito ay napatunayan at nahuli siya, ito po ay mananagot sa under Section 6 ng Article 10175 na may kaparusahan na 10 to 12 years if kung tama. No? Ganun po ang bigat nito kasi 1 degree higher to in the use of ICT. Rest assured po ang kapulisan ng Pampanga Police Provincial Office ay nakatutok dito. We are proactively ensuring na ang mga estudyante natin, ang school authorities, community, ay safety po. Alala rin po dun sa gumagawa nito. May karampatang kaparusahan po ito. No? Let us be responsible. Let us think before we click. No? Kasi po itong bomb joke hindi po nakakatawa. Ito po ay isang krimen. Samantala, nagpahayag din ng pangamba ang Karapatan Central Luzon. Bagamat kinikilala nila ang mabilis na aksyon ng mga otoridad, hindi raw dapat isakripisyo ang mga karapatang sibil sa ngalan ng seguridad. Giit ng grupo, dapat isagawa ang investigasyon ng may transparency, due process, at paggalang sa karapatang pantao. Binigyang diin nila na ang ganitong mga banta ay maaaring magamit para mabigyang katwiran ang labis na presensya ng pulisya, surveillance, at kontrol lalo na sa public spaces gaya ng mga paaralan. Panawagan ng Karapatan CL, isang evidence-based at rights-compliant na investigasyon, gayon din ang maprotektahan ng mga estudyante, guro at sibilyan laban sa red tagging at harassment. Kasama si Ashley Punzalan, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. At yan ang ilan sa mga top stories na nakalap ng CLTV 36 News. At naway sa mga balitang ito, malinaw na kinabukasan ng bansa ay hindi lamang hinuhubog ng pamahalaan, kundi ng bawat Pilipinong handang makialam, makilahok at magambag. Sa pagkakaisa at malasakit, mas matatag nating maitatayo ang bansang para sa lahat. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.